Hi guys, so ayun at last after 4 years ayan update ko lang after 4 years ayun makakabalik na ako ng Pinas. Yan. Yay! Update ko kayo mamaya pag nasa airplane na ako. Bye! Hi guys! Finally! Ayan o. Hi! Say hi to my vlog! Yes! Finally! We're going back to Philippines! Woo! So, ayan. Yay! Ang sarap sa feelings. Thank you, Lord. Hindi canceled yung flight. Ayan. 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 Ayun na, ayun na, ayun na. So, ayun guys. Finally, ayan. Social distancing. Diretso? Guys. Ayan. Finally. Nasa airplane na po kami. Look. Outside. To Philippines. Ayan, ang init-init. Yay! We're on the way to the hotel quarantine. Ang ingay ng Maynila. Ito na. Sa hotel. Yan yung mga kasama ko. Ayun. Hi guys! So finally, I am in the Philippines! So, ayan, andito na po ako ngayon sa hotel quarantine. So, this is my bed. And then, ayun, sa labas. Wow! Ayan. Room tour tayo. Ayan. Ayan. Ah, diba? Ayun, may coffee. May wow. So, ayan. Ang ganda. Ang ganda.
So, ayun guys, eto po yung toilet. Ayan, napakaganda po at napakalinis. So, ayun, buksan natin yung ilaw para mas makita nyo. Yan, o, diba? Sosyal. Ayun. Kitang-kita. So, ayun, it feels good to be back at last after 4 years of working outside the country. So, finally, I am in the Philippines. Yes! Thank you very much sa OWWA and thank you very much din kay Tatay Digong and lalong-lalo na din dito sa hotel na to. Marco Polo Hotel. This is Marco Polo Hotel. Napakaganda. Ayan pong nakikita nyo is sa likod po yan itong hotel. Marco Polo Hotel. So, ayan. Sobrang mainit. Init.